Kung napansin nyo, wala akong jersey. Kasi yung jersey ko ginawa kong basurahan. Kasi maraming basura doon sa pinuntahan namin. Hindi naman pwedeng hindi natin pulutin. May basurahan talaga kami dala-dala lagi pagka lumalakad kami. Salamat! And today ay pupunta kami sa Malangaan Cave. Alright, so kakaliwa tayo dito. Pag dumiretso kayo dyan, papunta ng DRT. Dito naman, merong tagos dito papunta ng San Rafael. Okay. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. So welcome ulit tayo sa panibagong talk show na naman. At magiging guest natin. Anong pangalan nyo te? I'm Ate Trixie, tour guide ng Malanagaan. Tatanong ko lang yung mga information natin dito. Halimbawa yung tour guide, kung magkano, yung entrance fee, yung mga ganun, yung lahat ng mga binabayaran ng mga turistang pupunta. Okay po, busway, sa motor po ay 20 pesos po ang isa. Tapos naman, pagka nakakotse naman kayo or 4 wheels ang dala nyo, 40 pesos. Paano po yung motor na 4 ang gulong? Ha? 40 din po yun. Basta 4 ang gulong? Basta 4 po yung gulong. So Per ngayon gulong po, pa. meron din po tayong parking, ganun din po yung bayad. May 20 din po, tapos sa 4 wheels. Doon na sa area yun? Oo, sa baba na po yun. 60 pesos po yung apat na yun, sir. So ngayon, ito, login area po, sa entrance po namin is 30 pesos po. Pag gusto nyo pumunta sa apat na spot namin, kasama na po yung spring, 100 po yun. 100 pesos for each. And then sa tour guide, halimbawa, gusto punta ng turista yung isang spot lang. Halimbawa, Malangaan Cave lang, ganun. Pag Malangaan Spring lang po is 30 pesos. Pero po, pagka papasok po tayo ng cave, kasama yung white rock namin, sir, is 5 person po pababa is 300. Opo. Good for 5 yung 300. Good for 5 okay. person. Pagka halimbawa pupunta naman ng cave, kano na yun? Kasama na po yun, sir, sa 5 person. So yun, Madam Trixie, maraming salamat sa pag-guest ninyo sa aking sa aming program. Ayun na, tawa na naman siya. Maraming salamat sa impormasyon na na binahagi ninyo. Thank you po. Sige po. I just wanna feel free, and I just wanna be me. Yeah, I just wanna go so crazy. Yeah, I just wanna be free. Yeah, I just wanna rise to the top. Yeah, I just wanna go reach the peak. So I've been really well focused on success. Hey, yo, we'll see. Yeah. Anong pangalan niyo, Madam? Monica po. Monica, kayo yung gagawin sa amin. Opo. Pupunta na kami ng White Rock, so first stop namin yung White Rock. And siyempre, hiking ng konti. Ate, mga ilang minutes yung White Rock galing dito? Nasa 5 minutes lang. Nandito na kami sa White Rock. Itatanong ko pa nga sana kung ba't tinawag na White Rock, kasi usually yun naman yung ginagawa kong content para malaman natin talaga yung history kung ano-ano tungkol sa lugar na pinuntahan namin. Kaya lang kung makikita nyo, hindi na kailangan tanong kung ba't siya tinawag na White Rock. Pero pwede siyang baguhin pangalan. Pwede natin gawing Black and White Rock. Mula dito sa White Rock, ang sunod na stop natin ay Doon na po sa Secret Mountain. Secret Mountain. Mga ilang minutes to, Madam, yung paahon? Mga 30 minutes lang to 40 kami. 30 to 40. Depende po kasi yun sa lakad. Sa bagay. Pagka tumatakbo, di mas mabilis. Mas mabilis din po makapagod. Pero hindi naman siya ganong yung talagang parang Pahon na pahon? yung ahon-ahon yung parang ganito lang. Banayad lang siya, kaya lang tuloy-tuloy. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though
inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. So, pinatayo namin, yung parang pinaka-peak nitong Secret Mountain is 367 above sea level. Paano ko nalaman yon? Kay Ate Monica. Ang galing ko mag-research. May naging guest pala dati si Ate Monica na may dalang panukat. So, siguro curious para malaman talaga kung gaano kataas yung height. Mga paps, bababa na kami para ito mountaineering. Tawag dito. Ay, sila mga paps, ganyan ang mangyayari sa ating mga tourist spot pagka hindi tayo naging responsable sa mga basura natin. Katulad niyan. So may paano pa mangyari? Dadami ng dadami yan. Edi maiging pangit na itong pasyalan to. Kaya ba pagka tingin nyo pagka puro basura na itong mga pinupuntahan natin mag-enjoy pa ba kayo? Tingin ko maiging sagot nyo, hindi na rin, di ba? Kaya dapat ngayon pa lang sana maging responsable na tayo. So huwag kayo mag-alala, mamaya naman dadalhin namin yan pababa doon kami na magtatapon sa basura. Shoutout nga pala, Palawan si Paris Club, Brooks Point chapter, kasi sila yung nagbigay sa akin ng jersey na to. Kaya lang mamaya, pasensya na, gagawin ko muna itong basura kasi shoutout kay Ate Monica. Ate Monica, nakalimutan ko pala kung kailan ba na-discover tong secret na mountain na to. Hindi, sumikat lang to dahil sa mga organizer na nagpupunta gaya ng Laagta Tours po. Bali, kami na lang nagpangalan ng Secret Mountain. Dati ang tawag lang po namin dito, Taas na Bato lang. Taas na Bato, dating pangalan niya. So yun, yung mga nakakulikta namin basura doon sa taas, saka dito sa mga nadaanan namin. Sila nga mga moms and paps, papunta na kami ng Malangaan Cave. Siyempre, kailangan nating enjoy lahat ng mga pwedeng pasyalan dito kasi 4 na spot. So, 4 na spot din yung binayaran. Magandang, ano ba man? Hapon na ba? Tanghali? Umaga? Hapon na? Magkataga-sapo sila. Kakapantinte. Oh, anong channel yan? Santa Maria po ako eh. Anong channel? Pops Angel. Santa Maria po ako eh. Alam fans! Ay, oo. Oo, alam ko nga yun. Hi! Nandito kami sa bundok na Matarlala. At kasama ko ang Happy birthday to you. Birthday ko kasi dito ako nag-celebrate.
lahat ng tao dito magingay. Hi, nandito kami. Ano pala, meron kaming advocacy. Para papakilala ko na rin po. Kung napansin nyo, wala akong jersey. Kasi yung jersey ko ginawa kong basurahan. Kasi maraming basura doon sa pinuntahan namin. Hindi naman pwedeng hindi natin pulutin. May basurahan talaga kami dala-dala lagi pagka lumalakad kami. Salamat. Nagkataon lang kasi ano, yung naiwan doon sa bag namin sa cottage. So, ginawang ano yung jersey ko, ginawa namin basurahan. So yan na nga mga moms and pops, nandito na kami sa loob ng Malangaan Cave, pero hindi pa siya asin talagang loob na loob. Medyo maliwanag pa, pero banda raw doon sa ano eh talagang Kasama namin ang Hello po! Pops Angel po! Hello po, Faith Rider PH. Gawa ng paraan. Nakapunta na kami ng simbahan bato ni Pops Faith. So, doon kasi talaga may gapangan dito. Hindi naman. Hindi natin pwedeng pulutin ito.